Ayun oh, meron na akong guild. Dito sa guild skill, ang palakas din ito ng cuts. So gusto nga pala mag-invest, nagbebenta yung guildmaster namin ng NFT, 6 cut, 3, 5. Tingnan nyo na lang sa dulo ng video na to kung anong cut yun. Magandang set din natin 'yun eh. Pinapakita ko lang 'to para lang may idea kayo kung paano ba tumatakbo ang game o ano ang mechanics ng game. Nililinaw ko lang guys, hindi ito financial advice. Para lang 'to sa mga taong handang mag-take ng risk ang crypto kasi ay sobrang risky, sobra. Mataklan is a Filipino Neko Guild. Shoutout nga pala sa mga ka-guild ko. Kung bakit nga pala meron akong 15k na guild ko yun? Kasi may event na nakaraan, nag-participate ako dun sa website. Dito sa Summon, mabibigyan ka dito ng mga item or mga pang-upgrade. Pwede rin mga dias or gem. Maganda kasing may guild ka kasi mas maganda at mas malakas yung ibibigay sa yung mga item saka mapapalakas mo ang iyong mga cut. 12 hours saka 5 hours, halos na sa 35 million na green fish yan. Maganda yung drop ng gem dito eh, saka ng item, malalakas. Pahirap ang pala guys dito, maging level 180. Kasi, yung makukuha mong token pang upgrade sa level 180 na 300, abuti kaya ta ng Pasko dito or isang taon bago magbuo yung 180 na isang team. Anim na 180, ang tagal mo bago mabuno yun. Kasi lima lang ng lima makukuha mo eh, daily. So, kailang ka pa matatapos? Eh, 300 ang kailangan mo, bawat isa. Merong isang option kailangan mo mag-burn ng dalawang cut. Yung kasi ang sabi sa akin eh. Ang poproblemahin mo na lang yung 300 million na green fish para maging 180 ka bawat isang cut. Halos kagastos ka rin ng 700 to 800 pesos para lang makapag-burn ng cut. Dito nga pala guys, ito yung magkocontribusyon kayo ng 300 a day ng mata token para sa guild boss. So, mag, may reward naman to na guild coin na pwede mong mo para mapapalit na item. Pupunuin nyo kasi yan eh. Pag napuno na, so, back to zero na naman. Kahit 3 weeks pa lang ako naglalaro nito, medyo nalalaman ko na yung mechanics ng game. So, meron nga pala dito guys na guild war. So, may mga battle din ng guild dito eh. Ito pagkakasabi sa akin. Kaso hindi kasama yung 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 guild, yung guild namin, wala parang hindi rin sila sumali ngayon. mag pulitayo ng mga karakter or ng NFT papalakasin natin siya hanggang sa maging 160 siya kasi yun lang yung kaya ng purple fish eh. hanggang 160 lang so yung 180 iba na Inuulit ko guys ha, hindi ito financial advice. Baka sabihin niyo pwede pocket niyo labas ko dito. Sabihin niyo eh, tama na ako. Kagaya na sabi ko, ang crypto ay sobrang risky. Kung bakit nga pala wala volume ng game, may volume 2 eh. Ang problema tinanggal ko kasi iwas copyright. Tama, upgrade lang ako ng manin jutsu. Ito kasi isa pa sa pinakamagandang ano niya eh. Mamax mo. Napalaking advantage din kasi yan kung namax mo lahat. So, kita nyo naman bawat upgrade, 1 million na green fish. Yung green fish naman, makukuha nyo naman daily yan, million din habang tumataas yung level nyo. dunya nga pala guys sa burning mechanism ng NFT, maganda rin yun para sa game. Maganda rin yun para din sa token. May nababurn kasi yung token dyan eh. Yung mata saka yung nino token kada nag transaction at nag-breed ka. Kaya tumataas din ang value nyo pagdating ng panahon. Ito guys yung nakuha nating item sa So, mon, kita niyo naman, o. Oh. 10% ng HP mo. 10, 13% ng attack mo. Sobrang lakas na dadagdag sa inyan. So, mamimili ka na lang kung ano. So, yan para sa warrior. Artifact. Misa naman, bilhin natin sa assassin. So, ay, bilhin. Kunin din natin. So, yan. Maganda rin yan eh. So, yan kasi maganda dito yung assassin na blade sa yung warrior na hilt. I-equip lang natin yung lahat ng item na ating nakuha. Tapos try natin sa battle. Ito guys yung blade na assassin. Maganda rin to eh. Ito naman yung hilt na warrior. Ang tawag kasi sa kanila yung first skin nila. Tara, subukan natin sa battle. Mag-battle tayo. Sa arena. Challenge tayo. So, yan. Try natin. Battle. So, yun yung din kalaban natin. Na warrior. Hindi rin maganda yung puro warrior na health. Kailangan din meron ka rin assassin eh. Maganda yun eh. Hindi rin maganda. Kailangan may mage ka rin. Balance ba? Kahit kita nyo sa laban. Dito guys, panatalo natin siya. Matatanggalan siya ng mata. So. Ang sikreto dito, yung defense mo. So, palitan mo ng, ng NFT. Tapos yung Atak mo, ilang lang yung NFT mo. Kasi parang pag atakein ka ng offline ka, yung non-NFT mo yung nila, hindi ka mababawasan ng mata. So, ganun lang yun. So, ayun guys, panalo tayo. So, tanggalan siya ng mata tayo. Tanggalan ng mata. Dito ang kalaban natin 5 160, 1 1 lang. So, wind. Tayo naman 100, 100. 100, 140. Tapos 140, 160, 160. So, sino kayo mananalo? Ang daya kasi ng character niya eh. So, puro nagre-regen eh. Kada ang pass niya, nagre-regen niyan. So, ang laki ng difference sa atin. Pero, try natin. Papalagin character natin diyan. Talo tayo dyan eh. Kaya nga, depende talaga sa kalaban mo yan. times po ang bilis nito eh. Ililipat ko sa times 1, pwede mo yung sa times 2. Times 3, kung gusto mo yung animation ng skill. Sobrang naman kasi slow pag times 1 eh. Ito nga palang mag-invest dito guys. Nagbebenta yung guild master namin ng 6 cut 3 5. So, So, yan siya. So, So, ito pa, isa. Ayan. So, yun guys, ingat kayo ha. Ah. Salamat sa pagpanonood.